Oop, strike, strike, strike. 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 Banyak mobil dah. Broke my reel. Tala. Pre, andyan ka ba? Tangina, nakaking ako. Nakaking ako. Ha? Nandito pa, walang magagap, malaki. Wala na sila?
Kaya na malapit na maputol yung ano ko, leader. Kingfish first time. Ha! Aya. First king. First king. Brad, favorite X1 902 M. Jig, FSTK. FSTK jigs. Uy, FSTK jig. Species, kingfish. King mga. First king for me and for 22. Ah! Wala nag-gap, pre. Wala nag-gap. Butikan pa ako ma-slide. Tang-ina. Lakas eh. Sinira yung ano ko, reel ko. Nung paghatak, nung paghookset ko, sinira yung ano, click ng reel ko. Yung click, di ba yun? Di ba may click siya? Oo. Ano ang drag? Meron pang drag. Wala lang click, wala na tunog. Wala. Lakas eh. Maano lang yan. Di, malakas nung paghatak eh. Dati naman. Habol siya dito. Habol siya dito. Tapos buti yung assist dito sa dibdib. Pero yung ano ko, tang-ina. Oh, akala ko mapuputol na eh. Una kong king. Oo, ano, pag drop, dalawang hatak,
Tapos pag tinatlo ko, dun, sa malubong.